What's up mga ka-adventure? Panibagong araw, panibagong food trip adventure. This time naman mga ka-adventure, tayo dadayo sa may bayan ng Villasis, Pangasinan. Dahil kung saan nga may masarap, agad-agad natin yang pupuntahan. So yun nga mga ka-adventure, mula sa bayan ng Kalasyaw, napadayo tayo sa may bayan ng Villasis upang tikman ang kanilang pinagmamalaking Mickey dito at Vietnam Coffee Tea. Pagkalipas nga nilang minuto, andito na tayo sa may barangay Ungsad, Villasis, Pangasinan. At dito nga tayo magtutungo sa may Bean Save Cafe dito sa kanilang Mickeyhan. Balita ko kasi napakasarap yung kanilang Mickey dito at syempre kasama ko na naman si Lingmo. Hey, what's up mga ka-adventure? Dito nga tayo sa may barangay Ungsad, bayan ng Villasis, Pangasinan. At nandito nga tayo upang tikman at ating dayuhin ang pinagmamalaki nilang Mickey dito. Kaya tara mga ka-adventure, subukan nga natin kung talagang quality yung kanilang mga pagkain at Mickey dito. So yun ang mga ka-adventure, balita ko, napakasarap daw yung kanilang Mickey dito sa may bayan ng Villasis. Pagdating nga natin dito mga ka-adventure, meron na silang mga customer na kumakain dito. Nagaling pa sa iba't ibang bayan dito sa may Pangasinan. Pagdating nga daw sa Mickey mga ka-adventure, hindi magpapatalo ang bayan ng Villasis. Sir, kumusta naman po yung Mickey nila dito? Masarap. Lagi namin pinabalikan. Ma'am, kumusta naman po yung Mickey nila dito? Okay na, masarap po. Masarap po, kaya Binabalik-balikan. hindi sana ako binabalik-balikan. Anlay sabaw pa. Kumusta yung Mickey nila dito? Masarap? Sir, kumusta yung yung Mickey nila dito? Quality ba? Quality yun. Taga saan pa kayo, sir? Taga-Urdanita ka. Ay, taga-Urdanita pa kayo, sir. Sa halagang 15 pesos mga ka-adventure, matitikman mo na yung kanilang Mickey rito. At pwede mo rin palagyan ng itlog, tinapay at chicharong baboy na lalong magpapasarap sa kanilang Mickey rito. Kaya naman mga ka-adventure, hindi na nating palagpasin upang hindi matikman yung kanilang Mickey rito. Hey, what's up mga ka-adventure? Dito nga tayo sa may barangay Ungsad, Villasis, Pangasinan. At ating nang titikman yung kanilang pinagmamalaking Mickey rito. At titipan nga natin to kung talaga na bang quality yung kanilang Mickey dito. Napakasarap ng sabaw mga ka-adventure. Kaya naman mga ka-adventure, dinadayo itong Mickey nila dito dahil quality at napakasarap. Napakasarap naman talaga mga ka-adventure. Sa presyong abot kaya mga ka-adventure, kayang-kaya ng ating bulsa. Yung kanilang Mickey, 15 pesos, 25 pesos naman kung may itlog. Yung chicharong baboy, 8 pesos at saka yung tinapay, 8 pesos din. At anli, sabaw pa. San ka pa? At syempre mga ka-adventure, tikman din natin yung kanilang coffee milk tea. Sina mga ka-adventure, bukod sa Mickey, mayroon din silang pinagmamalaki Vietnamese coffee tea dito. At ang kagandahan dito mga ka-adventure, hindi sila gumagamit ng powder. Purong kape ang ginagamit nila rito. At heto nga pala yung kanilang mga menu. Pag-ipost na lang yung video para makita nyo. Bean Save ang pangalan ng kanilang pwesto na kinuha sa Bible verse na ang ibig sabihin ay by grace through faith, we have been saved. Nagkikater din nga sila sa mga iba't ibang handaan tulad ng kasal, binyag at iba pa. Kaya tara, arap na at tumayo na rin kayo dito sa my PNC Barangay Ungsad, Villasis, Pangasinan.